Ito muna tayong hardware. Hindi naman nakalagay yung buwan. Sira na ata yung bulok na. Bulok na ano. Wala akong pagkakagitan ng ano. Hindi muna tayo. Ay hindi. Meron na tayo. Kaya pala hindi mapix. Pangit kasi metal. Dapat pan talaga. Itong linya na to, ito yung last wire na papunta dito. Ito, kaya isa na lang yung dito. Ngayon, pwede natin lagyan ng extension. Kaso lang, sisirain na yung malagyan ng tubo. Sisirain ko lang. Nangyari dito. Nagkaroon pa ng grounding dito. Muna tayong hardware. 20 minutes later. Ito pala ito dito.
Haba kasi. Sabang mamanitor yan. Ayan, sakto-sakto lang yun. Diba? Hindi nawawala. Bukan natin. Paso na ako. Paso na ako. Kailangan kong gumputan na. Putik. Ay, ay naku. Asa ba si Totoy? Hindi ang basahan. Tao ba? Hindi oh. Ang totoo yun. Yun, parang hardly pala to. Kamayin mo na. Mas madali pa sa kamay. Ayoko madumi ang kamay ko eh. Yung bulan siya. Lagyan naman ng papel dyan, no? Hindi mo lang ginagamit. Hindi naman ang papel nandito. Gagawin mo yun. Yan!
Kala ko puti. Hindi pala. Di bali, pipintahan lang natin yan. Okay. Ayan. Dumihan pa. Dumi yung face plate. Kasi yun ang magpapaganda yung face plate. Yung cover. Pag yun ang nadumihan, pagit na. Para ka nang kuhan. Para na bang krema to? Tigas yan. Mabi na, matigas na yan. Pwede mo naman gamitin ito eh. Harapan mo eh. Ay, shit. Meron. Tama nga yung sinabi no. Sabi nga, hindi nausok pa ako. Sabi nga gano'n. Ito lang ginagawa nito, bustik. Ang ganda pala niya. Kaso, panikit to. Yan. Ito. Paano ito? Ito na. Yun, sa kanan. Ito. Ay, matumi. Malalagyan. Para pala ito rugby. Diba? So, temporary. Yan muna. Pag tigas niyang bukas,